Butik ng Tagalog. Oh, wow, makakilingon. Nandito kami para magsaliksik tungkol sa isyong pampolitikal at pangkapayapaan. Ang mga isyong politikal ay migrasyon, isyu sa pambansang teritoryo, katiwalian at korupsyon, at dinastiyang pampolitika. Ang mga isyong pangkapayapaan naman ay ang usapin sa kapayapaan, isyu sa kapayapaan para sa nagkakaisang bansa, at mga isyong kinakaharap ng ASEAN. Migrasyon. Ang migrasyon ay ang pagbalik ng isang tao patungo sa isang lugar, di kaya para humanap ng mga makakalakal. Dalawang uri ng migrasyon, push factor at pull factor. Ang push factor ay mga negatibong salik na nagtutulak sa mga tao para ang pull factor naman ay mga positibong salik na nagmumikayat sa mga tao na mangdayuhan sa ibang lugar. Epekto. May mabuti at masamang epekto ang migrasyon. Ang masamang epekto ay maaaring magkahiwalay ang mga pamilya, lumalaki ang mga anak na walang magulang, at may anak ding napapabayaan at wala sapat na patnubay ng magulang. Ang pabansang teritoryo ng Pilipinas ay binubuo ng mga sumusunod: kapuluan ng Pilipinas, mga isla at mga bahagi ng tubig na pumapal. Iginiit ni Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na may laban ang Pilipinas sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Carpio, hindi nakabubuti sa bansa ang pag-utang natin sa China. Yan at iba pang mainit na isyu ang tinalakay sa panayam sa kanyang programang Bawal ang Pasaway kay Maring Winnie na mapapanood mamayang gabi. May alas pa ang Pilipinas sa agawan ng teritoryo kontra sa China sa West Philippine Sea. Yan ay ayon kay Justice Antonio Carpio nang makapanayam siya ni Maring Winnie Monsod sa programang Bawal ang Pasaway kay Maring Winnie. Dami nating magagawa to adopt the ruling, fortify the ruling, pero hindi natin ginagawa. How do you propose we enforce it without going to war with China? Okay. China knows we have a mutual defense treaty with the U.S. And the last thing that China wants is to give the U.S. a legal excuse to intervene in the dispute. So, in other words, we have all the cards with us pala, but we think that we are so weak. Giit pa ni Justice Carpio, hindi makabubuti sa Pilipinas ang pag-utang sa China. Paano natin ipaglaban itong ruling ng tribunal in our favor kung uutang tayo sa China? If China is our biggest creditor, how can we tell China, please comply with the ruling? Panoorin ng kabuuan ng panayam ni Justice Carpio sa Bawal ang Pasaway kay Maring Winnie, mamayang gabi, 10:15 p.m. sa GMA News TV. Ito ay karaniwang tumutukoy sa pampolitikal ng korupsyon na nangyayari kapag ang isang individual na nasa posisyon sa pamahalaan o isang empleyado ng pamahalaan
ay umaasa sa kanyang kapasidad bilang opisyal na pamahalaan para sa hindi nararapat na sariling kapakinabangan. Sa pilosopikal, teologikal o moral na talakayan, ito ay tumutukoy sa espiritual o moral na kawalang puridad at paglihis sa anumang kanais-nais na pag-aasa. Bumuo ng Presidential Anti-Corruption Commission si Pangulong Duterte. Nasa ilalim ito ng Office of the President at may kapangyarihang imbestigahan ang sino mang presidential appointee, pati ng Ombudsman at Chief Justice. May report si Joseph Moro. Trabaho raw ng bagong tatag na Presidential Anti-Corruption Commission na imbestigahan ang mga presidential appointee tulad ng AFP Chief of Staff at PNP Chief. Nasa ilalim ng Office of the President ang PACC at sa kumpas ng Presidente o sa sariling kusa ng komisyon, maaari silang magsagawa ng investigasyon, lalo na kung may kinalaman sa graft and corruption. Pwede rin itong mag-lifestyle check at magsagawa ng fact-finding investigation. Ang ibig sabihin nito sa pamamagitan ng Anti-Corruption Commission, pwedeng kalkalin ng Pangulo kung sangkot sa korupsyon ang sinumang presidential appointee katulad ng Ombudsman. Kasama na riyan ang mga Associate Justice ng Korte Suprema at Supreme Court Chief Justice. Pwede rin paimbestigahan ang ibang mga Associate Justices ng ibang korte, Chairman ng Commission on Elections, Commission on Audit at Commission on Human Rights. Sa isang pahayag, sabi ni Executive Secretary Salvador Medaldea, hindi raw ipinagbabawal sa batas o sa konstitusyon na magsagawa ng lifestyle check ang Pangulo sa kanyang mga appointees. Tiniyak ni Medaldea na bahala pa rin ang mga constitutional bodies o hudikatura na magdisiplina sa mga miyembro nito. Ibig sabihin ng anumang resulta ng fact-finding inquiry, isusumite ng Pangulo sa Kongreso kung impeachable officer ang inimbestigahan o sa disciplining authority ng isang ahensya o opisina. Sa ngayon, ang Office of the Ombudsman ang may mandato mag-imbestiga sa lahat ng public official, elected man o appointed, mapa-administrative, civil o criminal case. Dati nang sinabi ng Pangulo na gusto niyang paimbestigahan si Ombudsman Conchita Carpio Morales. Kahapon inakusahan niya ito nakipagsabuatan daw nang sabihing may hawak silang bank transaction records ng Pangulo mula sa Anti-Money Laundering Council. Ang mga transaction records na ito ang mitya ng pag-utos ni Ombudsman Morales na umpisahan ang investigasyon kay Duterte base sa plunder complaint na inihain ni Senador Antonio Tildanes IV. Sabi ng Pangulo, ipapa-impeach si Morales dahil bukod sa namimili lamang daw ito ng kakasuhan, illegal daw na nakuha ang mga dokumento mula sa AMLAC. 2 Deputy Ombudsman din daw ang sasampahan ng kaso. Nagtataka naman si Deputy Ombudsman for Mindanao na si Rodolfo Elman na maging siya nakasama sa kasong ihahain ni Duterte. Wala raw siyang nahawakan o nakitang AMLAC document na mga bank records ng Pangulo. At no point in time did we have possession, nor have we seen copies or records of bank transactions. Wala kaming ganung hinahawakan. Wala pang pahayag ang Ombudsman ukol sa sinabi ni Elman. Bukod kay Elman, pinakakasuhan din si Overall Deputy Ombudsman Arthur Carandang. Wala pang pahayag si Carandang. Joseph Morong, GMA News. Ang pisto kay isang konsepto ng pakikipagkaibigan at pagkakaisa sa kawalan ng puot at karahasan. Sa isang sosyal na kahulugan, ang kapayapaan ay karaniwang ginagamit upang mahulog ang isang kakulungan ng kaguluhan, tulad ng digmaan. Pagitan ng mga individual o grupo, sa buong kasaysayan ng mga pinuno ay gumagamit ng pagpapayamanan at diplomasya upang maitaguyod ang isang uri ng pagpipigil sa pag-uugali ng nagresulta sa pagtatag ng kapayapaan sa rehiyon o paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng iba't ibang mga form ng kasunduan o kasunduan sa kapayapaan. Ang nasabing pagpigil sa pag-uugali ay
madalas na nagre-resulta sa pagbawas ng mga salunggo. President Duterte formally terminates peace talks with the Communist Party of the Philippines. He announced his decision at the Philippine Army's 122nd anniversary celebration in Fort Bonifacio, Taguig. The president earlier dissolved the government panel that was negotiating with the communist rebels. I am officially announcing the permanent termination of our talks between the government panel and the Communist Party of the Philippines. I am no longer entertaining any interventions or maybe persuasions in this democratic state of the Republic of the Philippines. My sense is that you can maybe talk to the next president of this republic one day. The Duterte government is considering localized peace negotiations with communist guerrilla leaders in the provinces. The Interior Department claims the approach had yielded positive results in the past. Peace talks collapsed in 2017 because of rebel attacks on government forces. Ang samahan ng mga nagkakaisang bansa o sa payak na tawag na nagkakaisang bansa, dinadaglat bilang UN sa wikang Ingles, ay itinatag noong ika-24 ng Oktubre 1945 sa San Francisco, Estados Unidos pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang pinakamalaking kapisanang pandaigdig sa mundo na silbi para sa kapayapaan ng mga bansa. Ano sa tingin mo ang isang halimbawa ng isang basehan kung ang isang bansa ay may kapayapaan? Ayon kay Ana Hazel Pascual, kung ang mga tao ay kampanteng naglalakad sa daan kahit tuwing gabi, yung tipong hindi ka matatakot na may mangyayaring masama sa'yo. Ang samahan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya na kadalasang dinadaglat bilang ASEAN ay isang kapisanang pangheopolitika, pang-ekonomiya at pangkultura ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ang ASEAN ay tinatag noong ika-8 ng Agosto 1967 at binuo ng Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand. Ang layunin ng samahang ito ay pagtaguyod ng paglago ng ekonomiya, kaunlarang panlipunan, pagsulong ng mga kultura sa mga kasapi, at pagpapalaganap ng kapayapaang pangrelihiyon. Ano ba ang inyong natutunan sa dokumentaryong ito? Dahil sa peace talk, mabilis na lang ang pakikipagsundo ng Pilipinas sa ibang bansa. Para sa akin, ako ay magiging masaya lamang sa mga ginagawa ng mga tao sa politiko kung kanilang masisiguro ang kaligtasan ng ating bansa. Sa migrasyon, talagang napatunayan na mahirap talaga yung buhay bilang sa migrante. Tungkol naman sa papolitika, yung korupsyon ay dapat maigsan yung korupsyon dito sa Pilipinas kasi una-una sa lahat tayo ay nagiging mas mahirap dahil dyan. Ang natutunan ko sa pambansang teritoryo ay pag isang bansa ay may teritoryo, dapat talaga ito paglaban. Para sa inyo. Padayon. Gaano kahalaga para sa inyo? Para sa inyo.
Gaano kahalaga ang politika? Sobrang mahalaga nito, lalo na sa mga bansa. Kasi kung walang politika, walang mamamahala sa mga mamayan, walang magtuturo ng disiplina, kung paano itakbuhin yung isang bansa, ganun. Sila yung nagsisilbing daan natin para tayo ay magabayan sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Ano ang inyong masasabi tungkol sa korupsyon? Dapat na itong gawan ng action dahil inaabuso na ng mga senador. Kaya dapat ito itigil. Sa akin naman, gaya na sabi ni Dokyu, kailangan naman ito gawa ng action kasi kapag ito'y matatagalin niyo pa, mas lalo tayo maghihirap kasi tayo yung iba. Dahil tayo'y isang papaunlad na bansa pa lamang, parang kanilang itinitigil yung progreso na nilalaganap ng Pilipinas dahil sa korupsyon. Parang pinipigilan nila na umunlad yung bansa natin. Kaya, yun. Gaya ng sabi nila, dapat itong mahagapan habang maaga pa para hindi mo. Kailan mong masasabi na payapa ang isang bansa? Kung ito ay nagkakaisa at nagtutulungan. Tama. Kung ang isang bansa ay may layunin para sa isa't isa, ito ay patuloy na uunlad at magkakaisa. Siguro magiging payapa yung ating bansa kapag mayos na yung ating paglaan. Pag-girl 소중한 사람이었던